Hi guys! Ako po si Alvin Galamay, isang OFW dito sa Singapore. Sa video ito ay tuturo ko sa inyo ang step by step na paraan kung paano ang pagtatanim ng dragon fruit. Ito po ay base po sa aming personal na experience ng pagtatanim. Ang aming pong farm ay matatagpuan sa San Jose, Occidental Mindoro. Bali, nagsimula kaming magtanim ng dragon fruit August 2018. So almost 2 years pa lang po ang aming dragon fruit. Kaya kung interesado ka, tapusin mo ang video ito. At kung ready ka na, tara, simulan na natin. Sa pagtatanim po ng dragon fruit ay kailangan po ang lupa na ating tatamnan ay hindi po binabaha. Dahil ang dragon fruit ay isang uri po ng cactus na hindi po nangangailangan ng maraming tubig. At sa panahon naman ng tag-init ay kailangan meron tayong mapagkukunan ng supply ng tubig. Kailangan din po natin ng konkretong poste. Gumawa ko guys ng sketch ng poste kung saan dito nyo makikita yung mga sukat. Bali itong magiging guide nyo sa paggawa ng poste. Ang ating palang gagawing poste ay yari sa konkreto dahil ang dragon fruit ay pang long term. Tumatagal ito ng 25 years pataas, depende sa inyong pag-aalaga. So ito po yung bakal nating kakailanganin sa paggawa ng isang poste. Isang 2 meters by 10 mm diameter at 2 pirasong half meter by 10 mm diameter. Ang susunod naman natin gagawin ay ang paggawa ng forma na kung saan dito natin ilalagay yung bakal nating pinabricate at semento. Ang size ng ating gagawing forma ay 10 cm by 10 cm by 1.7 meters ang haba. So after natin ma-fix ang forma at may lagay ang bakal sa loob, ay ilalagay na rin natin ang konkreto. So ayan po siya. Bale ito na po yung ating finished product na concrete post. Ang susunod naman natin gagawin ay ang paghuhukay ng lupa na kung saan dito natin itatayo yung ating mga ginawang concrete post. Ito magiging suporta ng ating mga dragon fruit na itatanim. Ang lalim ng ating hukayin ay 40 cm o mas malalim pa, depende sa inyo. At ang layo naman ng bawat poste ay 2 meters ang spacing bawat isa. Ang susunod po natin gagawin ay i-cultivate natin yung lupa sa paligid ng poste. Gagawin natin itong buwagag sa paligid niya at ihahalo na rin natin ang ating organic fertilizer o yung vermicast. Ito na po yung ating dragon fruit stems o cuttings na ating itatanim. Ang isang poste ay kailangan po natin ng 4 na stems. Bawat side ng poste ay isang stem at ang lalim nito mula sa ibabaw ng lupa ay dapat nasa 2 to 3 inches ang lalim. At kailangan din natin itong talian upang mag-stable yung stem habang hindi pa ito nagugat. Ang susunod natin gagawin ay ang paglalagay ng gulong o yung rubber sa ibabaw ng poste.
Bali, i-bend lang natin yung mga bakal sa ibabaw at doon natin ipapatong yung rubber at tatalian natin ng tie wire. Ang purpose nitong gulong na ito ang magiging suporta ng ating stems once na ito ay lumago na. Ang susunod naman natin gagawin ay ang pruning. Sa isang stem ay kailangang isang suloy o isang bagong sanga lang ang aakyat hanggang sa ibabaw ng gulong. At yung ibang suloy sa ilalim ng gulong ay dapat natin itong i-pruning. After 8 months mula nang ito ay maitanim, ito na ang kanyang flower buds. So ito na ang kanyang bulaklak. Ang pamumukadkad nito ay sa gabi lang. Then the next day, unti-unti na itong malalanta. After niya mamukadkad, bibilang lang kayo ng 4 weeks o 1 month. Yun na yung time ng inyong harvest. Sa pag-harvest guys, ay kailangan natin gamitan ng pruning shear dahil mahirap itong pitasin. Ito guys yung aming na-harvest last year, 2019. Start ng May hanggang October. Bali nakapag-harvest kami ng 2 tons o 2,000 kilos. This year naman ay nakapag-harvest na kami ng 500 kilos start nung May at ngayong June.
So and guys, sana may natutunan kayo. Kung meron kayong tanong ay i-comment nyo lang below at willing akong sagutin ang inyong mga katanungan. Huwag nyo rin kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-notify kayo sa aking susunod na video. Bye guys!